Sexy. Wag mo akong tawaging sexy. Napipika ako. Wag mo akong masabihang sexy, nagsusumiklab ang inis ko. At kumukulo ang dugo ko na sa sobrang init magiging bulalo na ang aking buto. Kaya wag mo akong tatawaging sexy, ikamamatay mo. Tawagin mo akong sexy at ikakaskas ko ang bungo mo sa lapag para mawalan ka ng mukha. Tapos ipatitiwakal kitang nakabuka ka para mawalan ka ng hiya at pipiringan kita at ititikom ang iyong bibig para wala ka ng salita. Dahil ganun ako kagalit sa sexy. Kagimbal-gimbal sa akin ang kataga. Oh, habang may iba dyan na nagkandarapa na matawag na sexy at halos ipresenta ang sarili nila na mas hubad pa sa hinubarang lumpia, hindi ako nagpapaloko pa. Hindi na ako nagpapatumpik-tumpik pa dahil alam ko ang bagsik at lagim ng salitang yan, ng sexy. Kasi kamakailan lang sabi ko, "Uy, may shooting kami. Isang music video. Inimbita ako sumali." Smiley. At ang sagot sa akin ng chatmate ko, "Nax, sasayaw ka ba dyan? Tipong bar scene ba na may naglalaplapan? LOL." Buwa ka ng shit ka, tol. Bilang prod staff kaya, ano pag nag-uusap ba tayo? Malay ka ba na meron akong mukha na sa may utak sa likod ng bibig ko at mata na may kamaong lilipad sa mukha mo pag na nagpapakatanga pag ako napika kasi nakakagago ka? Bago pa nun, sabi ko, nakakabastos yung boss kong isa, nagpapasuot ng t-shirt sa harap ko nung pinabibisita ako sa kanila. Tas hirit naman sa akin ng katrabaho ko. Baka naman nilalandi ka. Uy, alam mo naman ikaw kasing lakas ng appeal. Namputa, pare. Hindi kasi palusot yun eh. Lalo na sa kahit anong trabaho, unprofessional at unprofessional yun. Bigatin man siya, unprofessional ang tawag dun. Nauna pa dun ang sabi ko. Kinulong niya. Kinulong ako sa banyo ng date ko. Pinilit niya sarili niya sa akin sa isang madilim na sulok. At ang unang tinanong ng kaklase ko, "Ano ba kasi yung suot mo?" Kung sabihin kong bikini o burka ang suot ko, ano namang kinalaman nun? Ako, sexy ka kasi. Ingat ka na lang. Aba, nakanampot siya pa yung pagbibigyan. Wala na nga akong ginagawa. Ako na nga itong pinagtatangkaan. At dahil sa kasalanan ko na sinasabi nilang kaseksihan, at mas luma pa doon, sinumbong ko. Sa totoo lang yung first kiss ko, second cousin ko nung 8 years old ako noon, nagtataguan kami, inipit niya ako sa garahe, tapos hinawakan niya ako sa baba, tapos nilapat niya yung kanyang nguso sa aking bunganga. Sabi ng nanay ko, kalimutan mo na yun. Baka nanggigigil lang siya. Alam mo naman, teenager, lalo na lalaki pa. Tapos, makita ka niya, batang mistisa, malakas yung dating. Alam mo na. Hindi ko alam. Hindi ko noon alam. At hindi ko malaman ano ba yung dapat alam ko na. At ilang taon nang nagdaan, umulit ng daragdagan pa at veterana na ako sa pangaharas nung medyo nagets ko na. Alam ko na nung yung sinabi ni nanay na dapat alam ko na. Ganun pala. Ako ang may problema. Ako ang nagkamali. Ako ang nagkasala. Kawawa naman sila, nagwawala, matitinong tao sila. Kung hindi lang sa'yo, sabi ko sa sarili ko, pinagagawa mo sila ng masasama. Kaya, nung nuggets ko,
Eh, di ibang-ibang attack na lang yung ginawa ko dyan. Yung iba, ano pa bang gagawin mo? Hindi mo mapigilan. Pinatulan ko na lang. Yung iba, pinagtawanan. Yung iba, nakisakay ako. Mas madalas, nagpapatangay. Pero pinakamadalas yung umuo ako sa kaloob-looban kong humihindi naman. Yung alam mong wala kang kawala, yung gusto mong pumiglas, yung gusto mong magwala, yung naghahanap ka sa inasan ako pa dito tumakas. Pero ikaw kasi, andito ka na. Kaya ka nandito kasi sexy ka, sexy ka. Kaya eto na, walang takas, walang lusot, no choice, no choice, no choice. Eto na. Pag nangyari na, sinusuot ko na lang na parang medalya ang dinanos kong pananamantala. At sinasabi ko, yung sexy ko kasi, tingnan mo. Ano, inggit ka. Isang gabi, meron kaming gimmick habang nagiinuman kaming lahat ng magkakabarkada sa isang palabas. Tas lahat ng tao na sa lamesa, may game, dapat sabihan mo yung bawat isa kung ano yung tingin mong mabuti sa kanila. So, sabi ng iba, sa iba, hot ka talaga, lalo na pag nagigitara, sabi na sa friend ko na musikero. Tapos yung kasama ko na teacher ko dati, sabi nila, talino ka talaga, very well-read, tali-talino mo sobra. Tapos yung isang friend ko na very cute, sabi niya, ikaw lang kilala kong kaya umabot ng ganong kanta, te? Tapos, yung isa naman, meron akong isa pang friend na very bibo, sabi nila, ang gaan-gaan mong kasama. Diba? Oo, grabe. Siya talaga yung una ko namimiss lagi. So, ang saya-saya. So, parang napaka-good vibes lang nung gabing noon. Umabot na ng madaling araw. Tapos, nung turn ko na, pag-abot sa akin, sabi sa akin ng mga tao sa lamesa, parang, sexy ka. Oo, di ba? Sexy niya. Oo, di ba? Sexy. Sabi ko sa'yo, sexy ka eh. Alam mo, nung una tayo nagkakilala ko, sabi ko, shit, sexy nito. Oo nga, alam mo, naalala niyo yung mataba na siya. Hindi, sexy pa rin siya, no? Kahit anong gawin niya, no? In fairness sa'yo, te. Oo, walang lalabas. Oo, ano. Eh, nahiya ako. Tangina, ano nga? Sabihin mo na. Oo, walang lalabas. Oo, promise. Sige. Ano. One time. Oo, ano na to, nakalipas na to. Ano nga? One time, nakasandal siya sa akin. Medyo tinagasan ako. Wow! Tangina. Lakas kasi ng appeal mo, te. Parang osang. Hindi parang Juliana Palermo. Grabe, Dita Vontis. Dita Vontis, tama ka, bare. Sexy ka kasi. Oh my God, sexy. Bukang bibig ng lahat ng kasama ko. At mga kaibigan ko na to, ha. Mga kaibigan ko nang lagpas sa ilang araw, lagpas ng ilang buwan, mga kasama ko ng ilang taon na rin, na kinakausap ko ng puso sa puso, isip sa isipan, na akala ko ang dami na naming pinagdaanan, na akala ko kilala na ako nilang lubusan. At baka nga, kinakabahan ako sa bawat compliment nila kuno-kuno na parang sibat na tumatago sa puso ko. Baka nga tama sila. Yung date kong namimilit, yung boss kong bastos, yung chatmate kong pinagkamalan akong go-go girl sa music video, pati yung kakampi ko na kumakampi pala sa pinsan ko, yung nanay ko, lahat sila, lahat kayo, mga kinatatakutan kong nagmamaltratong ng babansos, nagmamansamantala, ng gagago. Dahil lang sa akin. Ako nga. Nasa Malati kami nung inuman na yon, tapos madaling araw na nung natapos. At habang naghahanap kami ng masasakyan pa uwi, papuntang Quezon City pa ako noon, inisip ko, pwede bang hindi na ako lumabas ng bar? Pwede bang matulog na lang ako dyan sa counter? Kahit sa sahig, ayoko na talaga lumabas kasi bawat madadaanan ko, bawat pwede ko masakyan, baka mapangahas na may tambay, may taxi driver, mga secure, lahat sila rapist sila sa paningin ko. Kahit yung mga kaibigan, feeling ko pag natamaan at lahat, tapos meron silang ginawa, madidisgrasya ako. At yung takot ko naman hindi dahil sa akala kong hindi ako madidisgrasya, pero alam kong baka madisgrasya ako. At pag nadisgrasya ako at pag may nangyari na sasabihin nila, hala na disgrasya, ikaw kasi sexy ka. Kaya pumulot ako ng bato. Pinakamalaking batong nakita ko sa kalsada at nagsiswing-swing pa yung braso ko habang naglalakad ako sa gitna ng madilim na eskinita papunta sa main highway ng madaling araw. Baon-baon ko to yung mapakalaking big ass na bato na to hanggang pauwi. Pinasok ko sa bag ko, sumakay ako ng taxi, pinasok ko pa sa bahay nung binaba ako at tinapon ko na lang sa loob ng kwarto ko.
At alam ko na. Doon, nung gabing yun, nagets ko na, nalaman ko na, ano yung alam mo na, ayun yun eh, alam ko na. Kung hindi ako makakawala sa mga bagay na hindi ko naman sinasadya, na nagpapahamak sa akin, na hindi ko namang mapigilang sala, ito na lang yung sasadyain ko. Ito na lang at lumaban at mag-aangas. Ang manakot at manguna, haharasin mo ko, mas haharasin kita. Hambalusin kita. Bakit naman tanong mo? Kasi nagagaguhan ako sa pagmumukha mo. Kasalanan mo bang ganyan yung itsura mo? Hindi, kahit na ba? Hindi ko mapigilan sarili ko. Ganito kasi ang gusto niyong uri ng pagtrato mga walang malay na pinag-aharas ninyo. Di pantay natin ang laban. Pantay natin ang laro. Kasalanan ko na binabastos mo ko. Aba, kasalanan ko din ng nakakadiring pagkatao mo na gusto ko ipangsakal sa'yo yung bituka mo. Tatapatan ko ng dahas na alay mo. Tatapatan ko ng bastos ang bastos na meron ka. Nang malaman mo ang pakiramdam, na malaman mo at masok ka ng matapat sa tulad mo. Ganyan talaga. Kasi ganyan ka. Kaya, wag mo kong matawag-tawag na sexy. Hindi ako natutuwa. Kasi para sa akin, para mo na rin sinabing, wala kang utak at mukha, wala kang mudot pagkatao. Pag nakikita ko lang joga na habang nag-uusap tayo, wala naman akong pakialam sa iyong mga salita. Kung detachable lang yung puke mo, ibabaon ka na kasi wala naman ako talagang pakialam kung tao ka at sino ka. Kasi sexy ka at di mo mapigilan ng sarili ko na mawala ng pakialam ng pakikitungo sa'yo. Dahil sexy ka, ang sarap mo i-mute, ikulong ka na lang sa banyo, utusan, ang sarap mo makantut. Sexy ka, ano, naaalibad-baran ka ba? Pakikumalay ko, ito na, isubo mo na. Buwa ka ng shits na sexy yan. Insulto, isang sumpang gaba, parang banta. Pag sexy ka, di ka ligtas, mag-ingat ka. Kaya wag mo akong tatawaging sexy. Panang-awa mo na. Kung gusto mo akong makilala, sige, lumapit ka. Tawagan mo ako sa aking pangalan. Tingnan mo ako sa muka at tinginan tayo, mata sa mata. At nang magkalinawan na, simulat sa pool, pwede ba? Ano ba? Tatratuhin mo ba ako? Kung paano mo gustong tratuhin kita?